Tulog na inday. Palangga na ni mama na naunsan man akong lain na ni akong kabiroy magbuspad ko. Ako gipakatog ang batay na eh. Tulog na inday. Palangga na ni mama mi. Si inday na mi means na balangga mama nang tasag ko na tasag na hupaw man ang hupaw siya inday turagsay na inday mi means na palangga na ni mama sa taod ako na siya ibutang alawa kong eye bags grabe na kay kalagom guys kay sao naman yung mga bata eh. Tulog na inday man siya mo to kung di siya kantahan niya kuan sad ka nang gawasan na kanang patutyon ako ba matug siya matutoy niya pero kanin usay wala man ako siya gi patutoy kay kanang laban ba ako laban ako sige niya na anong ginagawa nito problema dito tulog ganiha gusto siyang mukuan kung nandito siya, lahat ng problema, masusolusyonan. Pasensya lang mo sa akong guspad sa taning ko ano tulog na inday palangga na ni mama natulog na gid siya tulog na gid siya guys tulog na gid siya ang anak ning chimchim akong gipakatog morning anak ni Archie ni chimchim na inday mimins ni katong ako ang tao sa kalunasan mao ni mataa guys 3 years old na ni siya sunod tuig 3 years old na ni kani siya kuan pa mi siya duha ka tuig kapin pa man ni ini ka 3 ani niya ini ka September 17 mag 3 na ni siya ano na yung gusto ngayon katahan tulog na mimins palangga na inday na ako ni butang ay arong kapahuway ko butang talibi kahit si head chef ay natalo sa kanya sino pa ba para sumako ang pagkatalo mo nagpapatuloy sa kakulangan mo hindi ibig sabihin hindi ako mas ikaw mayabang walang galang na batang ka nay tanaw mi salida dari Korean ba ang kita tanaw nay nabuang Korean ay nay nabuang Korean nabuang Korean tapos na tulog na siya chung ikon chung itarong mukhang simple walang dekorasyon tarong idanan baka ito na anay kaniyo nagdaputahe mula sa yan yung ulo dito yung ulo braised yellow croaker na may sabaw mayroon ka lasa ang putangin ito ay isang espesyal na pagkain mula sa Manchungan Imperial Beast ang pinalamanan sa mga puno tulog na inday guys ay thank you Lord hindi ko inakalang magsabi ang obra maestra nito thank you for watching guys pareho bye sa kutsilyo at control